Sa gudahin nga ro ti surat, ti pagkasalita ni Kate nga napuluan, kapilitan. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng tanagring ti cellphone ko manong name ni Auntie Lucing ti tungawtawag na karuman. Elo, Auntie Apay, ay na, intaray mi ni nanang mo di ospital. Ana, kita, madama itang agsasalita kami. Agparmartes kami kung nagkumangim, husto mo ti pagsasalita mi. Pagawang ti baga na nga, maulaw ka no. Kat ni, magkata na sarapak. Tarong saan ko man na sarapak, ang mga no, nagdiso ti ulo ng semento. Diyos ko, Diyos ko. Ano nga ito kasasaad na, Auntie? Madamay lang asikaswen sa tinabati dito eh. So, ano pa na lagi kang tinawagan na ko tapos na maipakamukin ka. Alakit, nagpakata ka ba lang nito at tatrabaho at ako umay ka dito ospital. Natawan sa bali mga sikaso kininanang mo saan nga sika. At magkaroon ti trabaho di balay. Alawan na. Ay, Auntie, nagpakada ka rin ti boss ko. Tawa mo umaak dito ospital. Manong name yan niya lagi din di kiti pasamak nga saan nga mapakpakadaan. Abos na narigad lang arutin ti panagbiag mi kininanang tadududwa kami manong. Aumat ka diti kapsat ko ta siya klayang ti anak da ka diti tatang. Wen, maisakad da kuman ti panagbasak iti kolehyo tadda nga rod nga duwa. Ngem, idi adda akon iti college, second year college manong name iti kursok ng accountancy. Na-aksidente din ni tatang. Gabutawan ni tatang, manunemi, deta mo tiga po na no, ape nga nagsardeng ako nga nagtrabaho, nga nagbasa ko na kuma, ket simbre ako sales lady, iti may isang department store. Ti makadakes manong. Kasi lang, haan nga maadmitir, saan nga maawat, ni nanang ti panakapukaw min kinitatang. Iso nga, at damatin timaod nga sakit naman. Nga dahil damatin manunay ti puon kinagapon na numapay nga saan batin nga makapagtrabaho tinadagsin. Adalatan iso na iti uneg ti balay manunay nga gaganging agdalos, agkaykay, agluto, ngem no aglaba, medyo marigatan manunay ta. Bumba, ti paglabaan mi, bubun. Sa may sa di pa naggilgil na, pa nagpuwersa kita marigatan ni Sulu. Sakit intaray din ti ospital. Manong nemi. Kasanog antat kasasaan na. Sigurado kwarta ti masapul. Nagpangadak nga kinibos ko manong nemi bagak ng intaray dito ospital ni nanang ko. Napanak ka rin sa ospital, kat nagyaman na kini auntie, nagpakadagarot isunan, kat idi tarumwarin, ti doktor nga nangasikaso kininana. Doktor, siya ti anak ti pasyente, doktor. Tingarod tatang mo. Bahalo isuna, ulilak ti ama, may masaklang anak ta. Agdali na disuna dito sa ospital para iti pa naka-observar na. Pegas di kami, kasasad na. At may istorya, may pagkaking kwan. Manipod kami, idinatahin ni tatang ko, doktor. Kasla din akan kayat tagbiag. Baybayan naman din di bagina. Manong atawanan? Nadanit talong atawan, doktor. Amom no, sa mong aramiden ti osto nga panangamong mo, ti panang tagaban mo ti salunat. Ada dagiti tumawod nga sakit. Nakurang diturog na, ma-over, ma-depress, may stress, may anxiety. Ito ti pakalaan ti sakit. Panaka-depress, stress, and anxiety. Ano na may katlo, doktor? Panang panunot mo, no anot mapasamak ti masakbayan. The depression, parang pampanunot mo ka iti pasamak ti napalabas. Dati stress, ti agdama. Sa in the future, na di anxiety. Kasi di gayam. So nga siga, hanggang may stress, itatakas ka sa saad ni nanang mo.
ang mga nagsakit kamay. Uy, doktor, ngayon kasanong nga saan ka may stress? Kat syempre, dakil nga kwarta't masapot. Sigurado. Kapag nangingina, di kiti i-resetak nga maipakat nga agas kininanang mo. Kaya dapat kiti posibilidad na nga kasapulan ti operasyon. Tano mo operar ka nagbalay ti operasyon, agsubli ti dati nga salon at tinanang mo. Ngayon no ahang nga mapasamang ti operation, kaskas di nga may stress, madip-depressison. Diyak kaya't nga po ko ni nanang kalapasan na po ko ni tatang doktor. Iso nga rami dem ti amin. Naimpas na kan nga pa nagkararag. Magi pamuspusan ka na kiti kwarta nga masapol. Doktor, ramidan nyo ko man ti amin. Wen, orisam mong ibaga. Data ti obligasyon mi. Data sila pataan mi. Ti mangisalakan. Kada kiti pasyente. Kagrunan ti amin. Nga kamangan tayo. Ket ni Apo Diyos. Rinugya akong tinagproblema manon nemi may ibusan ti sanggabasit nga urnong ko. Haging ka ako na ti doktor manon nemi. Masapol nga may isang kati operasyon ti kapitan nga panawin. Tano saan? Mapukaw mo na nanang mo. Doktor, awan kwarta adu pa iti utang ko. Awan ti mayat ngagpautang nga niya akong doktor. Ilaklak ako. Tapno umat pagkunam kanya. Baka mo na di doctor's fees ko. O rin na ilibre ko di siya. Basta tinaskin kita at na maigatang karigdi ka sa pulan. Masapul nga buklem ti kasapulan nga kwarta. Iti unos ti talungal daw. Tano saan? Tsaklapon. Imbaga na numano nemi. Rinugyak mo tinapan, nagsursur, nga nang imbaga, manon nemi. Ngayon kasano nga makaorno nga, adamang tinsang gasot, hako nga paotang datong balasang mo, tulong ko, kataklan manong nemi dili magasot. Ket, agpatpataklat ta, luad na basit maornong gusto magigatang maninti agas kasano nga ron. Ado pa yan nagiti masitgak manong nemi nga arim kaniyak. Awam ba't may tulong ba? Anong nemi kinasaritak petibus ko? Agwing-iwing. Sana kaskari nang itid ko king kalata kantidad. Aw matinam na mahay kamapayad mo. Baysak nga businessman. Malugi ako no. Jack o sa rin kina businessman ko. Anyang arti may balakad, Jose. Sumapul ka karagitay, nakasagana nga mangted. Dagatay saan nga businessman? Dagatay, adaan tinapintas nga trabaho. Awalat mabalin nyo, recommender, sir? Awan. Manong nemi nakatugawak, iti may isang nga bench iti plaza. Intun bigatan ti deadline man. Ket awam pa tinuno ko. Manong nemi jak kayat nga matay ni nanang ko. Adut mangibaga manong nemi nakano masideg kadagiti politiko. Ngan mo ibagak numano ti masapol manong nemi saan ta kano nga maited. At kano lang pagpatinggaan ti ited ta. Sa may sa kasapulan pala mo ti alo nga clearances. Kaanong tupay nga ron nga maalak na igta kibagbagada. Ganitong bigatan nga masapol ko mano. Kaya man nimit na may isang lalaki nga nagsarding iti sangwanak kabayatan nga. Madlaw na siguro nga mariribukanan. At lagi di problema, miss. At sir, inyustoryak kang kuwanan.
At then, nang inruar na ti ballpen, nangalat ti basit nga papel, then surat na. Ada cellphone mo? Ada, sir. Tawagam na ito nga tao. Dato nga number, tawagam. So, makatulong kayo. Agyaman ak, sir. Indahal kumano. Nakabaybayan. Hindi ko si mong batan. Hello. Sino kaya? Diyan ko makaya tag-receive iti tawag kabutad dati ito pisina. Yung kabut na makajingkelak, ginahanap sa cellphone ko, mic dito yung CR, dito yung kasinong batan. Sino ka? Abay nga paulit-ulit ka ng itong tawag. Sir, good afternoon. Good afternoon to. Alay, ibagamon, no? Apay. Kasi nung pa nakaalam sa cellphone ko, at dami sa nga lalaking lang Ted, tilamber user. Kahit kunana nga, dahil iti kontakam tis makatulong kin ka kunana, sir. Kontakin na, tas siyak ti makatulong kin ka. Sir. Tanya kami ti problema. Masapol ko ti dakila kantidad, sir, para ito nabigat na operasyon ni nanang ko. Tano ang kumitid data nga kantidad, handaman nga, you start the operasyon. Kahit kung nga agbiag pa ni nanang ko, sir. Diyak kahit nga mapukaw ko ni nanang kalpasan nga napukaw ko ni tatang ko. Tulungan naman, sir, please. Nagluho na dyan ng number ko. Abay nga siyak. I want the charity business ko. Nga tumulong ti kasta nga kararakil nga problema. Please, sir, saan lang intid kanyak ti cellphone number mo, no? Saan ka nga makatulong, sir? Please. Saan tayo mo? Imbagak. Okay. Rumarak dito'y 85 o'clock dito pisina. Orayan na. Iti ibagak na luwal. After 5 to 10 minutes siguro, daktudan. Lamang nga rin, sir. Ibagam sa rin sa din natin pangurayak yan ka. Kat kapot kita haik ti oras at pala tiyansak manong naming agawit sa jabalay. Nagdigosak manong naming nga nagpulbos, naglotion. Ken pinapinas ko ba tirawatak manong nakababayin mo, no? Anak nga napinta so na banglo nga sumango ken kuha. At ang 5 minutes ko manon name dito nga taktak deri dagdag sardeng nga kotse sa nailokat tiri daw. Sika ni ano tayo baga mga nakamon tayo? Sir? Nagagbaybay agad ni, narigat nagparking dito. Iparid na di kuha dito. Nagparking. Siyak ni Kate, sir, imbagak. Sige. Aglugan kan. Naglugan hakman ng name kit iti, Amerika kutirida o talyawag iso na siyak tikit kita. Nagbanglo ka. Ay, nagdigosak, sakbay ng mayak, sir. Nakababay mo na bang sitak. Napintas ka. Ito matluan iti pagyam yung manak, tadasang kabasit mat kalangak, sir. Saan lang asang kabasit? Mga taon mo? Tawin ko, sir? Bale, 21? 21. Nagraduara ko man, no, nagtultuloy ka nagbasa. Natay nga ni tatang ko isong insardin ko ti nagbasa. Kad kapot kaslasag nga maawat nahalang ko ti panakati ni tatang ko. So, jay, ti matawad mo ti sakit na. Saan nga sinsin ng kandidat ti masapol mo? Saan nga basta maited kan ka? Ngawan ng yaman na. Sir, saan ka narugit ka babae? Ayun dyan tiket mo, so. Oo, mapay.
Awa pa ipadas ko, sir. Diyan sa sunod-sunod na tapadas mo. Diyan pinadaan ti boyfriend. Virgin pa lang, di kinibibig ko. Virgin amin, sir. Api pagbagam ni kita. Diyan kami maawatan, sir, no? Api nga, inrekomendar ta ka. Nagsapsapol ka kalit kas kanyak, sir. Na mabalin mo tulungan. Ngem ti supapak na kay. To'y amin ko. Sir, kapilitan ngitid ko. Basta tinaskan ka dadap. Usarek dap do maopera ni nanang ko. Napatpatig ti biyag ni nanang ko. Ngem ti kina. Itik panakaburak ti kristal nga salsalmat mata. Sana ka man ang gundaway nga tao. Sige, tan. Sir, pa man ang tangarot. Di ka mabisin. Baka saan ka pinangal daw. Saan pa nga rod? Diin ta, masapa nga mga rabi. Di ba kadakas manong name imuna nga impan ti waiter manong name ti arak. Diyan kami kaya makainom, no? Andiyan kami makapangan, no? Diyan uminom mo muna. Brandy. Kahit mo? Saan, sir? Tanyak ba't ubininom? Kahit na-request ko kayong ka uminom ka. Pangikat tinirviews mo. Ang nervyos ka, di ba? Narod, sir. Kailan tatakulap mo? Ala, apa ka naglamis? Diyan ka mo, sir. Garga, ha? Duwa nga takulap, duwa man nga takulap. Nagbaras na takulap mo, sir. Sungarot nga ako na. Dahil takulap ko, pabarain na. Tinalamis nga takulap mo. So, asa mo iparparit, ha? Nga patpatak, nga aprusan. No, lagi barak, may yakar kang ka. Naroon ako sa nga, uminuak. Nabarbara ba rin? Uminom ka, tapos na may katerabis mo. Dari baso. Alis na ta. Inumak ka kasta sa awat mix na. Naimimas na ako mix na. Sige, padasem. Nagdadamo ka nga talaga. Nagbara. May katunti lamlamin mo. Baharang tumatenta na kulap mo. Alapay. Taugak nga duwarig di baso, ha? And then, cheers. Cheers. Mayaten? Mayaten, sir. Ni taugak matang na tao. Tikak ba naman taga? Nagmayat kami, sir. Ora kita karentan. Gabuta, inumak, maulawak mano. Sir, maulawak matang. Agora ka. Pabungon tadi kitoy. Intay tuloy ito uminom kilmangan. Iti na pimpinas nga lugar. Sa dinungan lugar, sir. Di awan makakita ka na ta. Iti hotel. Manong name Jack kumakayat. Jack kumakayat. Ngam kapilitan manong name manugutan. Taan nga rod manong name kat pampanunutek da kwarta nga kasapulan ni nanang ko intun bigan. Nag-check-in kam nga rod iti hotel manong name. Ikatang tinervyos mo, ha. Tawarin at dadat to niyo, di mo kayat, awan ti mapasama. Iso ako mamatibagak, sir. Nadyak kayat, din ako mapilpilitan. Ngim no kayat ko, masapol nga, ngapat ganak no ko. Kaya na, uminaw ang pay. Dahil kasla kayat kong tiaguyos, mano. Nagbara? O na ta, inom ka nga inom. Kaya nakapulta aircon. Kasi nakayat ko't mamanagdigos, sir. Di, sumarik ka dito banyo. Nabang aran sang gabas itiriknak, manon na imi, hindi nakapag-shower at nakapag-sabon. Hindi rumuwarak manon na imi nakabalabala ang titual niya, bagi
jak insuot terwate. Sa mamatag digos, buludag tatwalya. Inikat ko manong sa ako inyawat kang kuana. Kitkitahan na magtiba ka buklak. Hala! Hala, inikat ko man din sa ako, hindi kang katitwalya. Kapinpintas ka. Kate. Sir, mo na tayo masapol mo kwarta? Imbagak manin man. Sana kas ka rin na. Ganda kanyak dito ang kwarta. Sir, sakbay ng itid ko, kinabirahin ko itid mo muna Amano kong kunamlaang, baka ito malpasan na kong itbaybayan na ko, itbaybayan na kaming kininanang ko. Sana kakasta. Noon yaman di ba pasamak ka na tayo. Ito bigat. Agkuyog tanga mapanit ospital. Tasyak ti magsisirit na ito, doktor. Napandang digos manong nimi nakaidak iti kama nagula sa katawang arwa. Iti makadigos an imabay kanyak manong nimi inikat nan nakakumot kanyak iti bagik nga ulas sa anak inarakop manong nimi nagpara ti bagik na. Sir, Kate, nakabangbang loka. I love you. Sir, I love you. Oh, dasawa mo, sir. Dito'y kon nga nanik naman ang name, di kita na parang bibig na nga nakamal, kadi kiti bibig ko, ti para di kita kulap na nga nakapro-apros na ngay ayam kada kiti birihen nga mansanas ko. Nagdakiwas pa, di kita kulap na aging ka iti baba man ang name, talaga nga nagkanan ng amin di kita saan kumarumpe nga may kanan. Ba nagmet manong name nga simngao, di kiti asok ka na rin engko, aging ka nga ditoy. Insukok ti kinabirhen ko, kini sir. Jak pagam amot nagan na taserak lang sir, jak pisinusot tinagan. Sir, jak pagam nagan mo sir. Carlo. Hello, Sir Carlo. Sir, kapilitan ka dingitan ko, para lang ti parang biyag ni nanang ko. Awan ti pagtanagan. Tabang kapag tinulong ta katwa. Kasapulan na, ket kasapulan ka ngayon. Nepay ko nga rod kinabirahan ko anong nimi ket arig na nagpatpat nagmaris rusas dedi nga nabi. Kabigatan na anong nimi kalpasang nakapag-shower kami. Kabata da restaurant datang hotel nang bigat kami ti restaurant. Kalpasan deta anong nimi di magas kami ti may isang ATM. Bot. Nangirwar anong nimi. Yung naman pagkurangan na, kasarita to di doktor. Nagsarita da nga peso iti doktor anong nimi. Kahit iswa mismo, tinangibaga ni Sir Carlo nga marugyan ng operasyon. Sakbay manong nimi nga napan ni nanang ko ti operating room, nanang agkaranak na kinahapon Diyos nga balik kumati. Operasyon. Nangalam ti kwarta anak. Hulog ng langit nanang. Hanggang dito panunutin nyo. Tinas ka na panunutin nyo. Ket, di pa nakalasat nyo. Di pa nakanayon pa iti biyag nyo. Kabayatan ti operasyon manunimi kinasarita ni Sir Carlo. Agbantay ka. Urayam nga malpas ti operasyon. Dito yun. Kwarta. Just in case nga at masapol ni ti doktor nga mag-atan. Nagyaman na. Sir Carlo. Okay lang. Taras ka nga kawidak kaya nag-report ako sa pisina. Tawagan naglayang no niya tinas ka nga ibagam kanya. When, sir? Okay na kon. Sir? Again, anot ka? Kaslamat ka nga. Opat nga oras ti operasyon manunimi kat nagkarkarara ka. Aging kahit rumarin ti Dr. Manong. Kumusta ti operasyon, doktor? Balik eh. Kat madamdaman laing iakar tayo ito ni nanang mo ti recovery room.
Masapag lang may paniti private room, tapno alas ito pa nagka-recover. Nagasat ni nanang mo. Tadakas kini Sir Carlo, alang tulong kada kayo. Anak pinagbayad mo. Ah, doktor? Pati bakas dahawag na sigpat ni Carlo, apamok. Ada ka din ang pasama kayo? Oo, doktor. Dito nga ti bakas dahawag. Di na ganun dawahin ti pa nagkasapulak. Very good. Talaga nasingpit na dyan nga, Carlo. Talo nga aldaw manunemi sakbay nga iruar kon ni nanang. Sir Carlo amin manunemi tinagbayad kadagiti kasapulan. Sa nangted bay manunemi kat ti kwartak nga gatang ko kadagiti agas nga para kininanang ken ti kasapulan. Itinaw daw aldaw. Kabayatan nga agpapaong nga rinanang na saan ko mabaling nga baybayan hanak pala makapagsubli iti trabaho. Pasare o may sumarong karma ng name Sir Carlo, kat siyempre no marakop, Sir, I miss you. Kit kahit kuman nga daw pasabag. Kuwan, sir, kapilitan nga itad ko, tanang nga ron. Mapilpilit ka? Haan, kapilitan nga itad ko, kapilitan nga ron. Mapilpilit ka, sang nga ron. Ala, dalugin ka no, saan mong ituloy. Mailiwak mo ka, sir, saan lang sikat maili. Inta ka ron. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, nakaunguran ni nanang. Anak, sa sino ni Sir Carlo, nang may isang tao nga na kami bag. Nga iso tinakamuka na giti amin-amin. No hanga ka po kayong kuwana. Baka no, natay kaitan. Nga niya supapak na. Nanang, napatpatig ka. Ngayon titayaw ko. Ngayon sana kagbabawi nga nang ipaay, ti amin-amin ko. Gaputa. Mariknak, ngipatpatig na, kanipatpatig ko. Ngayon siya asawa. Dahil talati problema na nang. Saan numaamuan di asawa na? Saan ko man na pinilpilit? Yung kapilitan mit laing na. Saan ko pinilpilit ni Sir? Naging guide ag balawak manong. Liapay. Diyak mo't pa'y ng datngan. Ala. Manong nimi kapag nakaunga rin ni nanang katahaan kami latamat basta mangnamnama kini Sir Carlo nagsubliak iti trabaho barbaring punak no awatin dak pa. Inawat ak pa yung matngarot manong nimi. Nagbati ka rin ni nanang iti balay manong nimi kat nagtrabaho. Aging ka nagkaputawang matin di maori kong ang tawag ni Carlo. Siya akong titimawag yung kuwan. Hello! Hello? Kate? One, sir. Sir, naragsak ka. Alaga nga naragsak ka. Takalpasan tinasurok ng 8 nga tawin. At damat laing putot ko iti asawa. Ha? Kasi ka, nakatulong ka niya ka talaga. Kate, gusto di kita ka-opisina. Aramate kiti sa bali. Iyasa kiti sa bali. Dumabututak ni misis ko. Mano nga bulan ng sir? Talon nga bulan. Talumatan nga bulan ti sukog ko. Hana! Kuwan sir, iso ka tinawagan ka tapos may pakamukmat lang kita. Tikat panaggandan da. Doon nga sigod. Dikat ko gawawa ka madaan ti anak. Ita naggandan. Ano na awang problema? Suportaran ka. Suportaran kayo. Agtulag ta na yung bag. Dito'y cellphone. Nakita ta. Agsibog ta. I miss you.
Hasta nga rin tinapasamak manong name nagsibog kami. Kahit titulag manong tagibiyek, kargaek, kanipas ngay ko, ti anak mi. Idad na amin na masapol ko. Kaya iton, mabalin ko nga panawan ti anak ko manong name kahit adamat ni nanang ko mga iwan. Ituloy ko kono tagbasa. Pagbasain na. Nagsiyatin ko na uwan ko na kamano. Hindi na nga rin amin na masapsapol ko, aging kaimpas ngay kunti anak ko, manunemi. Iso da ito'y ni Karen. Ni Karen, nga ti ama nakit ni Carlo, nga ti ina nakit Kate. Manunemi siyang kumakanunungan, ni nanang ti mapaspasamak ng awan, ti mabalin na. Gabot na kapilitan. Kapilitan. Di ba kadakas man? Naamuan ka nun ti asawa na ti amin. Nga da kinagadan ti asawa na nga nagpasngay. Iti may sa nga hospital, may sa nga aldaw, saan kam lang agpadpada iti oras. Manong name lalaki timpas ngay ti asawa ni Carlo, ilinto ta siya kat babae. Kasi nung marutin, nung lamban na. Pagbasahin ka kaskunak, kadinto no, makapagretuar kan. Kadadan pagtrabahoan. Kubtendan relasyon da. Ngumituloy kong suportaran ni Karen. Lumabalin na ko, makit santang ang sina, Carlo. Talagbalin ka nga lipatag na patag kanya. Lipatan na ton, tagayat kan sa bari. No, di kan to kayat nga lipatan. Sa anak langin nga asawa mo no asawa no samit lasika. Umunahin ti anak ko nga pagibukbukak ti amin na panahon ko. Bahala ka. Basta ito makapagturpos ka kaya ang trabaho, awan ton ti mapasamak karata, ngimitit ko latamat ti suportak kaya ni Karen. Ado ti kitigon taway nga maililiwak ngam saan nakapatgan manunimi ni Carlo. Saan nagpapay ng graduara? Iba kang graduara ka na dan trabaho ko dentan. Ngam busy ak. Ngayong gaya din ang graduara ko manunimi ka na dan trabaho ad-adan na saan ko nga makontak. Iti account ko, iti bangko manunimi, iti pangidep-deposituan na, iti suportar na, iti anak ko. Magkita taman, oray maminsan lang, saanin. Gabutin ito, tigkarik iti asawak. Amunan ti kasasad, tinapasama. No kasta, tilahingin anak ta, tigapunan, no api nga sumuportar ka. Wen, ken di mo kumamat ipaidam, umay ko kitain. Katumay ka, ngamin, no daag isot iyumay mo, si kamot, no awanak isot iyumay mo. Kasla anak la kabuti nga makitan. Tapno matungpal ko ti karik iti asawak. Kinunan. Kasta nga rin tinapasamak manon nemi liklikan na kon ni Carlo, ginga nagturpusak kinadan pagtrabahowak. Wala kon nog inak ag balancing inquiry iti ATM put amok latanuan na apet sa nga magideposito isuna ti para itanak ko kung nakmet ken kuha na ngay tawag ori saanin na pagtrabaho man tatapagrebay nga kenikan pahala ka ano boyfriend mo ulit na Carlo sa anak ang makias-asawa kung saan tumit lang sika. Sika ti first and last love ko. Sika pa ilang tinubyo. Numampay sa anak ko na patigkin ka. Naging kakani kito ay naggraduaren manunemi ni Karen Tilementaria akit kita dan ti personal iti pudnong aman. Kailawampay manunemi ti inayat ko. Ado man dikit agar-aram kanyak manunemi ngam saan ko akinayat ina. Takasi ti karik, nintulaing Carlo, awanin sa bali.
Ngem jak tula mo manong name no kas pagarigat at dumting halalaki nga pakarik na tiayat. Panagkunak ket talaga nga saanen. Dahil nga ron, ti pagkasaritak, manong name lagyaman naklaunay, itilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, tandamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan tibiyar. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Kate,